Ma'am Melanie, Magno? Ma'am, may deliver kami tandaan today. May in-expect ka sa mga package, ma'am? What is that? Ay, kukumaan ka na. Tuon, birthday ka tuon. Spay, ay, man. Hindi kukumaan ka diya. Kung ay, kukumaan mo. Ay, kung nagkwarta, ma'am. Ay, kwarta. Ma'am, okay lang, ma'am. Okay lang. Okay lang, ma'am. Pag-check ko lang nanay, ma'am. Ay, Diyos ko. Pati ka na, ma'am. Sige, wala ka ito, ma'am. I-check na ito nanay, ma'am, ha? Sige ko ba? Ano kayo, ma'am? Sige, ma'am. Pero may nalantigin ng sabong, ma'am, package. Why, man? Ate, sige lang ka ito, ma'am. Dako, yung mamang ginakabaan sa imo. Sige, ma'am. Ay, buksan na, ma'am, ha? Okay. Sige, happy birthday! Happy birthday! Hello po mga kabayan all over the world. So, nandito po ngayong araw na itong Salamat sa Pinas sa barangay ni Boo, Dingle, Iloilo upang maghatid na naman ng birthday surprise package. Ito po ay mula sa ating mga sender na sina Sarili, Rusell, Nicah, Nomer, and Nomen. So ang ating surprise po ngayong araw na ito walang iba kundi ang kanyang pinakamamahal na nanay, si Ma'am Melanie Magno, na nagsaselebrate po ng kanyang birthday ngayong araw na ito. So nandito po ating mga handang sorpresa para kay Ma'am Melanie. So meron tayong isang regular birthday cake, 2 boxes of pizza, 1 packet of Jollibee, at syempre po ang ating bouquet of Carnation flowers na meron 2,000 dash. And lastly po ay meron po tayong letter of love mula sa ating pinakamamahal na mga sender. Samahan niyo po mag-spread ng love today at tignan natin ang magiging reaksyon ni Ma'am Melanie sa araw na ito. So by the way, I'm your love ambassador Kia from Iloilo City and we are Send Love to Pinas. Ma'am Melanie, Magno? Ma'am, may deliver kami tandaan today. May in-expect ka sa mga package, ma'am? What is that? Ay, kukumaan ka na. Tuon, birthday ka tuon. Spay, ay, man. Hindi kukumaan ka diya. Kung ay, kukumaan mo. Ay, kung nagkwarta, ma'am. Ay, kwarta. Ma'am, okay lang, ma'am. Okay lang. Okay lang, ma'am. Pag-check ko lang nanay, ma'am. Ay, Diyos ko. Pati ka na, ma'am. Sige, wala ka ito, ma'am. I-check na ito nanay, ma'am, ha? Sige ko ba? Ano kayo, ma'am? Sige, ma'am. Pero may nalantigin ng sabong, ma'am, package. Why, man? Ate, sige lang ka ito, ma'am. Dako, yung mamang ginakabaan sa imo. Sige, ma'am. Ay, buksan na, ma'am, ha? Okay. Sige, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Ma'am Melanie. Ma'am, it's a prank! Wala ka mamalairan, mama. Doon ako ba yung ginalbaan na lang? Ma'am, it's a prank. So, ma'am, bayad na ni ma'am ang mga package. Kaya walaan namon ni birthday mo ginsubong. So, I hope nga na-surprise ka, ma'am. Isan nga doon nakibot. Ikaw sang amon nga prank nga the spot, ma'am. Birthday mo ginsubong, ma'am? Ay, wala. Pero wala ka kabalo nga may package para sa imo. Ma'am, ay, naging untat ko na lang kayo. Ako kasi bala ikaw, ma'am. Dalita mo ah. Okay ka na, ma'am? First time ni ma'am? Oh, di tama kami nga daan. Kapigado mo. Wow! Laging kami gamay ko lang, ma'am, mga 1,000. Tanay okay pa. Sige, ma'am. Dari kita, ma'am, mo. Dari kita, ma'am. Okay, siguro na ito. Dari, ma'am. Sige, ma'am, mapakilala ko danay, ma'am, kay do kagina. Doon, di kita maya. Ito nga pagmuno ko. Wala kang sinkomel. So, ma'am, ako si Kia. Kag we are Send Love to Pinas. So, ang Send Love to Pinas, amin siyang pamaagi sa aton nga mga OFW abroad para isurpresa sa ilang mga pinalanggan sa Pinas. So, kaangay sini nga may mga birthday, mga anniversary. So, ginpadala kami sa isa ka OFW din sa Sagwa para isurpresa kasi mo kadlawan subong. So, siguro una ko pamangkot kung may ara ikaw kilala nga sa Sagwa subong. Or may ara kadabi nga utod, bata nga sa Sagwa nga nag-obra. Naya kilala ikaw, ma'am? Iti, bata ako eh. Sino, ma'am? Sinik. Sinik. So, ginpadala kami dyan, ma'am, ni lalaki na siya si Sir Nick, ma'am. Ni Sir Nick para i-surprise ikaw sa imo kaadlawan. So, pinakatuwag ito si Sir Nick, ma'am. Dugay na. May asawa pag bata. So, actually, hindi lang ni si Sir Nick, ma'am. Ari man diri ilang ngalan di Rusell, Nicah, Nomel, kag Nomer. So, magkululuto din sa siguro, ma'am. Kung wala ko nagsala. So, pasensya, gid na makagina, ma'am. Wala ka gid mabalayaran, ma'am, ah. Nakubaan ko sila kagano. Tutoy mo dito, bulan. Oo.
So, ma'am, pag ako mag-ano sa imo, sa mo nagipadala nila, kay tungod nga birthday mo subong. So, pila na edad mo subong, ma'am? 60. Ay, wow. So, happy senior. Welcome to senior years. Okay, so, happy birthday, liwat, Ma'am Melanie from Love to Pinas. And, syempre, ma'am, hindi kumpleto ang surprise nila kung hindi ako magbasa ng ilang mensahe para sa inyo. So, ilang hambal, happy birthday, Nanay Melanie. Nanay, happy birthday. Miss na miss ka na namin. Tandaan mo palagi, Nay. Malayo man kami sa'yo. Palagi ka sa isip at puso namin. Alagaan mo palagi ang sarili mo at ingat lagi. Sana bigyan ka pa ni Papa God ng maraming birthday. Lagi kaming nandito nakasupport sa'yo. We love you, ang mga anak at apo mo. Nagmamahal, Nick, Rusell, Nicah, Numel, and sa winning mensahe nila, ma'am, all the way from din gali si Sir Nick Subong, ma'am, sa United Arab na mag-rate. Sa United Arab Emirates with that. So, na-surprise naman, ma'am. Wala ka man galaot sa ilang surprise. Ay, may asawa. Bata. May pusong wagas, ganyan ang tulad mo. So, I hope, ma'am, nga na-surprise ka gid kag ari di ba mo kabataan, ma'am? Duha malada sa damrang bata ko. Sir, oh, kita gano'n siya, hindi naman kabalon siya. May ma-WD ko may interview pa na. Pag ginamal pa ako. Oo. Ipailis nila ako. Nang parang hindi ka man maano. So nga, rin mga apo mo, ma'am. Gamit. So, dahil lagi mga kay aside na rin, naginatay pag si ma'am, si Sir Nick, ma'am, kanino. Sa alin, ma'am. Okay, may cash na 2,000. Sige, first time mo man makawatan mo kay ma'am? Ayun, saka nung kumanay mga katuya ako pala. Kumanay kasi raw ka birthday. Kaya deserve mo ni ma'am kay Mayo kaming nanay sa ila. So mo na nga ginabatik Manila yung mga pagiging maayo nga nanay. So may mga may ano pa naman pauna pa lang yung mga mag-aabot pa na ma'am. So it's not too late to experience sa mga muling abutan. I deserve mo na. Kaya ba si Muya o naman si to sige kay total birthday mo subong wala si Banaw pagkain so balit ka mo dali kayo makabata Uy, tawag ka dito. sige na wag si Dali, sige lang ayo anta ko message mo ano nga apo gan nakatigalan mo may message ka kay Lola mo ga Lola tagisin mo ko nanay may message ka ko nanay mo ga masibyan ka lang kay nanay mo ga si birthday subong ano pala mga kananay mo ga kay 60 na sinakat oo mama mo ikaw mananay pala ko sa iyo Ay alay ko sa'yo, ang himig at titig kay pag-ibig. Ano naman gura, enough naman yung word ang happy birthday ka doon na emotional man si Toto. Ikaw lang sa mundo, Sulit na lang pagtapos. may pusong wagas, Ingsil lang ga si message kay mama mo. Wala sila klase sa ma'am. Thank you. Di makanta kita dari kay ano kay Lola nyo, kay mama. Ay, dali ko muna yung mga bata. Dali di. Oo, nakapito mo tiga. Mamakanta taga kay dahil kay mama naga. Kuya, dali. Ay, banda mama no, ma'am apo mo sa ibang sa mo. Balik kay at sila ganito ibang ma'am. Di ba duwa lang tingarin? Balik lang mo bata din ma'am.
Isa. Ano ba na sila ma? Subang ako. May napatay. Ang laging hangad mo, patawad ay lagi Ang agot sa ang puso mo. Ano wala kalaki yung Ang pero wala kasi nang iyang pamilya mag-sir. sa lahat, ang awit na Sabi ko dyan, nag-alihari siya. ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Happy birthday, Nanay. So makanta kami sa inyo, ma'am, ha? Ikaw lang sa mundo, Sabi sa bumuli, sabi niya, ano na ka, ma'am, ha? may puso Nag-prepare ka ako sa inyo, pala niya gahon, ma'am. Hindi mo na kinangalan mag, ano, ma'am, kayo makaon na lang ka mo, ma'am. Hindi ka naman mo kanoon, Ma'am Dayan. May kahamaan ka na, may panamliit ka, may pang-ano ka pagid. Di enough na rin sa inyo. Titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y Hindi makakanta kami, ma'am, ha? Ikaw lang sa Kuya, ang mundo, sister ay. ang may puso. Kuya, saan mo tiyo? Paano naman mag-alibayo nito? Oh, makita ka man titon niyo pagid. Tulad mo. Mga bata, dali, di. Sige, guys, ko lang, sige. Dali. Sige, makanta ta. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Basta may wish ka, ma'am, sa imong kadlawan subong before maguyop sa imong kandila. Happy birthday ni Wang Melanie. Ay, buhok naman ni Payo. Magsubong mo ang kadlawan. Bisan pa nga ginakanta ka danay. Ginsuglog sa ibo nga. Pasensya giniwat, ma'am. Pero ma'am, ilog ito sana. Hindi naman ka. So ma'am, si Mera, ikaw nga mensahe sa iyo na mga bata. Kay Sir Nick, sa ilangan. Babe, salamat kita. Kami lubong kabuhi ang mablang. Babe. Salamat, tito. Langgang gidili ako, babe. Salamat, gid. Rusell, salamat, gid. Kagapo ko dayan. Salamat. Lahat ng buti na ang laging hangad mo. Okay ka na. Patawad ay lagi Happy birthday ni Watts, ma'am. Wow. Makabaton ka din sa katensyon. Pati mama nagpakadlaw lang ko, mama. So sige mo ako na thank you before mag-anaton nga anak. So hello Sir Nick, mama. Nick. Hello Sir Nick, thank you so much for choosing Send Love to Pinas. Na-surprise si nanay ninyo. So sir, halong kami na always sa Dubai. Kamusta mo family and may God bless you always. Syempre sa iyong mata sa sir. Number nga nakaabot kami din ay gintawagan naman siya. So mama, happy birthday ni Juan from Send Love to Pinas. Happy gid. Tears of joy si ma'am. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo.